mga katupay, welcome back to my YouTube channel. At siyempre, nandito na naman tayo mga katupay. At siyempre, magpapaulan na naman tayo mga katupay. At siyempre, hindi yung papaulan natin mga katupay. At walang ibang hula ay si Tatang lang. Ito lang hula tayo. Bawat isang kinit ang 20 pesos. Okay, ulit mga katupay. Ito yung mahula na siya lang. Walang karibal to. Kaway. Mga katupay, si Tatang nagtitinda siya ng sigarilyo mga katupay. Pero tago lang dahil bawal yung mga vendor tupay. May mga manghuli. At siyempre, para mapasaya natin si Tatang mga tupay, ay paulahin natin siya. Bawat kindit, pangalan na kindit ang mahulaan mo. 20 pesos ang babay ko sa'yo. Ha? Okay mga tupay, bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe naman dyan, click na button din, at click all para maging updated ka na sa mga i-upload ko mga video mga tupay. Alright, dali lang ha. Mayroon na ako isang technique na ka para nahirapan ka maghuli. Pagkilala. Ay mga tupay, Pagkilala, Choy. ito yung mga kindi mga tupay ay papaulan din ni Tatang. Ayan na. Ayan mga tupay, mga kindi. At tandaan mo yung mga pangalan ng kindi yan, Tang. Mamahi po ba? Ayan na, tandaan mo. Kita mo, di ba? Oo. Ayan, Tang. Okay, lagay ko dito sa ating mahiwaga box. Oh, kita mo na yung mga kindi. Ayan, pangalan ng kindi, magitin mo Tanga. Okay. Ayan mga tupay, lagay ko na dito sa loob. Yan na mga kindi, nilagay ko na sa loob mga tupay. At siyempre Tang, pagkilala ka muna tayo, pagkilala ng viewers natin. Joy to the world, the Lord is Ayun na, come. pupunta Tang. O, digat. O, yan. Ano Tang, may nawa kayo na Tang? Wala ba? O, ano wala mo? Number. Ang galing. Number mga tabay. Sige, hula. Sampo lang. Wag maula mo Tang, 20 pesos yung babayad ko sa'yo. Ano na? Wala pa? Yan, mga makaligtas pa yan. Ano mo? Baka na hindi. Pinakita ko na si... Ano na Tang? Yung kalan. Yung contest mo para masalap mo. Shopping! Ano? Talente ka dugay ah. Pangalan! Ano naman? Bigam! Bigam, mali. Tanggalin ang contest para masalat mo maayos. Tanggalin mo Isa pala daw mo tayo, isa pala. Meron na naman. Ano? Baliktad. Ay nako. Na ano? Ayusin mo. Bawa. Meron na. Ano, goncho ya. Man, alente. Sala naman. Alendek! Mali! Marami pa! Yan! Ano ko na sumisiksik sa gilid eh. Yan. Okay, dukot! Dukot. Naulaan! Dukot, baka iba madukot tayo sa kasputing man. Ano ba kita? Ano? Ano Tang? Nakita ko yung hawak mo. Bakit mo? Ano? Bibris, mga... Butterball daw, Choy. Butterball or... Ano Tang? Alcampor. Hawak mo bilog. Nakita ko. Bakit mo? Super! Tim. Hawak mo lang strawberry. Ikaw talaga. Ay, balikan din ulit to. Wala ulit. Ano, meron na? Nagtago. Meron na lang. Go na. Yan, meron na Tang. Hoy! Meron na. Tang. Seryoso si Tata mga tupay. Seryoso yan. Ano Tang? Ano yan? Pang alas 4 yan eh. Ano? Hindi makalapatan. Isa pala na ula mo Tang. Dapat nabiyak mo ula para... Isa pa lang naula pero nanginginig na yan. Para mag isang moderator ka. Yay! Ano Tang? Ano ula mo? Numero din! Ikaw! Chewing galing. Ikaw, para na ulit! Pre-press sa Paul. Dalawa na mga tupay. Chewing gum. Sige Tang.
O baka lang dyan, mga hula mo na sa San Nasa water resource ka dyan. Silipin mo na sa butas. Ano? Ano latag? Ano na? Ano? Ganun pala sini. XO. Hot. Ah, galing! Tatlo na. Tatlo na. Ano, masaya na ba tata? Masaya? Masaya. Eh, masaya. May 600 na siya eh. Ano na? Mayroon na? Mayroon na? Ano na tang? Ano na? Nag-iisip siya ba? May Choy, Malboro. Anong pangalan na kita eh? Tatlo na naulan ko tang. Tatlo na. Sa kabote. Sa kaputi. Ano na? Red Doors. XO. Oh, very good. XO na, kumay. Apat na. XO. Galing niya, Choya. Yan, last na lang. Isa na lang yata natira dyan. Okay. Kintimen. Ano yan tang? Ano na? Ano na? Ano ba ka tang? Hindi. Superior line. Hello. Sugar o? Kintimen. Wala na. Bulbol. Wala na. Waterball. Waterball, oh. Apat lang tang, apat pa no. Okay. Balik natin ito dito. Okay, apat na 20. Ilan yung tang? 80 pesos mga katubayan na ulanit tatang. Yes. Siyempre, ibibigay na natin yung premium. Yes. O, nakaapat. Masaya ba tang? Masaya. Mabuhay. Masaya. Christopher Gonzalez. Masaya. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4. Ano na? Okay na. Alright mga katupay, ibigay ko na yung naulan ni Tatang mga pangalan ng tindi at nakaapat siya mga katupay at siyempre ibibigay ko na yung kanyang premium mga katupay. Alright, ito na tanggapin mo ay 80 piso. 800,000. Masaya ta, masaya. Masaya. Alright. Okay mga katupay, napapasaya natin si Tatang sa kahit na ganun ba namang mga katupay na mapapasaya natin si Tatang. Ilang taon ka na Tang? 80 mga katupay. Tama-tama, 80 rin nakuha ni Tatang, oh. 80 siya mga katupay, edad niya, pero nagtitinda na siya ng sigarilyo. Ano yung sigarilyo mo Tang? Binuwa, binili. Ito. Hindi naman sigarilyo, ice cream yan eh. Ito yung kanyang lagayan mga katupay. Nagtitinda siya ng sigarilyo. Kasi nga mga katupay, kung naka-display, huhulihin si Tatang. Kasi nga, bawal mga vendors mga katupay kung saan ka lang. Kaya nilagay niya rin ito ngayon. Kung saan yung mga sungay ng mga katupay, doon na siya pupunta. At siyempre, alam naman ng mga sungay niya na titinda siya ng sigarilyo at bibili na sa kanya mga katupay. Alright mga katupay, magandang. Kaya Ricky mo na, kaya Ricky. At siyempre mga katupay, maraming salamat. At siyempre, dito ko natapusin yung mga video mga katupay. Sana masaya kayo. At siyempre, bago tayo magtatapos, kung hindi ka pa nakipag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman dyan, click na button bell at click all para maging update ka na sa mga i-upload ko mga video mga katupay. Manang! Salamat! Bye-bye! Okay. Itlog! Itlog, baba itlog! Itlog! Baba itlog! Okay, Sam, salamat na nga. Salamat na.